in celebration of the National Book Week. And kaya ito yung unang katanungan natin. Yan. Ano ba itong significance ng National Book Week celebration para sa iyo, Sha? Okay, so salamat po sa tanong, Pastor Francis. So para sa akin po, ang significance nito ay para ma-promote yung pagbabasa. Kasi sa panahon ngayon, medyo hindi ganun kadami na yung mga nagbabasa dahil very easy yung access. For example, sa social media. And minsan na-distract tayo sa social media. Ang dami nating time na in-spend para mag-scroll ng Facebook or Instagram or TikTok. And since limited lang yung time natin sa araw-araw, nakakalimutan natin na, pwede pala ako mag-allot ng time para magbasa. So, maganda tong celebration na to na ginagawa natin annually, usually on the last week of November, para ma-remind tayo kung ano yung significance ng books and ano yung significance ng pagbabasa. Yeah. Thank you. And of course, ang kasunod dyan, siyempre, because you are an author or book writer, ano bang uri ng mga aklat ang iyong mga isinulat, Sha? Okay, so dala ko po yung ilan sa mga titles ng books na sinulat ko. So far, 15 po yung libro na naisulat ko. So dala ko yung 4 ngayon. Meron akong book on money and me, so about financial literacy to, especially for yuppies and millennials, young professionals and millennials. Ito naman, Mission Happiness. So again, it's a guide for millennials on how to live a happy, inspired, and meaningful life. And then, career book, Is It Time to Quit Your Job? Kasi ang daming mga kabataan na nagtatrabaho ngayon ang naglilipat-lipat, palipat-lipat ng kumpanya. And then marami rin naman ang matagal na nagtatrabaho, tapos iniisip nila, alam ko hindi na ako nag-grow dito sa company na to, pero takot akong mag-quit. Takot akong i-pursue kung ano talaga yung passion ko. So ito bang book na to, Is It Time to Quit Your Job? Tutulungan ka niya na ma-clarify kung ano ba talaga yung gusto mo. And then, for example, kung tutulungan ka niya ma-clarify kung ano talaga yung gusto mo. And then, tutulungan ka rin niya na mag-guide kung paano ka mag-decide. Should you quit your job or should you retain in your job? Stay in your job and then love your job instead. Kasi ito naman, Conquering Stage Fright. So para ito sa mga takot sa public speaking. Nagbibigay ito ng mga tips kung paano mo ma-conquer yung fear mo of public speaking. So yun pa yung mga ilan sa mga libro na naisulat ko. Meron din akong isang ebook na gusto namin ipamigay sa lahat ng mga listeners natin tsaka sa lahat ng mga nanonood. Mamaya ibibigay ko po kung paano niyo siya ma-download. Ang title naman ng book is How to Make Your Dreams Come True. Okay. Samantalahin ko muna na Pastor Nemi, ididiretso ko lang. Okay, kasi I am very interested sa mga isinulat na libro ni Sha. And alam kasi, kaya yung follow-up na ito, because marami, mga millennials ngayon, mga young people, mga iba yung ugali nila Mas siguro pasensyoso kaming konti ni kasamang Nemi. Pero yung mga young people ngayon, iba yung mindset nila. Ibang-iba dun sa aming generation. And yun nga, mas parang sa nakikita ko sa kanila, o sa inyo, ayan, si Sha, millennial pa rin yan. Alam ko na ang ugali ninyo ay mas gusto ninyo mas relax, mas yung mga bakasyon, at yung hindi yung mga trabahong nakaka-toxic. Minsan kaya ang ganda nung isinulat mo. So, mas mukhang yung mga millennial ngayon, more on the direction of entrepreneurial mindset. Parang ganyan nakikita ko. So, dahil doon sa nakita ko mga titles ng libro mo, what inspires you to write books on entrepreneurship? Okay, so ang ganda po ng tanong niyo, Pastor Francis. So, actually po, ako kasi dati din po akong empleyado, and then alam ko na yung path ko, hindi po talaga yun yung strengths ko. And the best way for me to glorify God and to give value to other people is for me to pursue the calling He asked me to do, which was to write books and also to give talks to companies and organizations. So, kaya po ako na-inspire na
i-inspire yung mga tao na alamin kung ano talaga yung purpose nila, ano yung passion nila, at yun yung i-pursue nila para mas makapagbigay po sila ng value, mas makapag-serve sa ibang tao. Marami po kasi ako nakikita nung empleyado pa ako na pumapasok sa work and then giving the minimum, bare minimum, para at least mabigay yung kailangan ng company, pero at the same time, does not give more. And then, ayaw na nila sa work nila but they couldn't resign because of financial issues. Because the job pays the bills, di ba po? So I feel like that is doing yourself a disservice because you could be somewhere else doing something else and you'd be so happy and productive. And that is also doing your company a disservice because someone else can do the job better than you. And you are also doing the society a disservice because you could be doing something else that could benefit the society, but you're not doing it. You're staying in your job just because it pays the bills. So yun po, gusto ko i-empower yung mga tao na alamin yung purpose nila and passion nila and i-pursue talaga yun. At the same time, I also want to encourage all employees to be fair with the company they're working with. Imagine if you were the employer, would you want to employ yourself? If you were the business owner, what type of employee would you like to employ? So, if you want to be a business owner, dapat ikaw din magaling kang empleyado. In the sense that when you serve, you work as if you're working for God. And even if your boss is not looking at you, even if your boss is not seeing what you're doing, you are still doing your best. You are still doing your best because you value excellence. Ganun po. So yun po yung pinanggagalingan ko. I want employees to I want to inspire employees to be the best at their work, to love what they do. Kasi a lot of advice that millennials get is do what you love, di ba? If you don't love what you do, then jump to another company. But I think that is an incomplete advice, and that is also a very destructive advice. So what I would usually advise people is love what you do and then do what you love. But the first is love what you do muna. So what I mean by that is even if you're working in a job that you don't like, and even if you don't like your boss, still find reasons to do your job well. Still find reasons to love your job. It could it could mean as simple as coming to work on time, delivering the results, and then wag petiks-petiks, di ba? If you were if you signed in a contract that you will work from 9 a.m. to 6 p.m., then 9 a.m. start working. Hindi yung 9, ganun po. So, um, now I see both sides. I was an employee before, and then now I'm an entrepreneur. I employ people as well. So nakikita ko na po yung both sides. And now also may pangatlong side pa rin ako nakikita because companies invite me to give talks to their team members. And sometimes companies consult me as well and ask me how they can inspire their employees to be more engaged, more productive. So yung tatlong sides na po yung nakikita ko sa ngayon. Wow, napakaganda ng mga insinyere mo, Sha, no? And alam ko, kung nakikinig lang yung mga kumpanya na nandito sa Region 2, ang parang encourage ko sila na invite kanila. Thank you po. And, yung nabanggit mo, lalong-lalo na, before na ipasa ko kay kasamang Nemi ang mikropono ay, kasi, ang ganda nung sinabi mo na hindi yung parang ini-endure mo lang yung trabaho. Yes. Diba? Ini-endure mo lang siya. Mas maganda yung ini-enjoy mo. Diba? Parang ganoon. And ngayon, before you jump into a career, ito naman yung parang gusto ko itanong sa'yo. Itong mga bata, lalo-lalo na yung mga bagong graduate, before they jump into a career, ano yung correct mindset na maipapayo mo sa kanila para hindi yung i-endure nila, napasok sila, nasubo sila sa trabaho, hindi pala sila magiging masaya. Ganda po ng tanong niyo, Pastor Francis. So congratulations sa lahat ng mga graduates natin. Wow, that's such a big milestone. So ang tip ko po pag nag-apply ng trabaho ay unang-una alamin mo kung ano yung gusto mo. Alamin mo kung saan company mo gusto magtrabaho. And then,
most often than not, hindi mo talaga makukuha muna yung dream job mo. Yun. So, sometimes you land in a company and hindi talaga yun yung dream job mo, dream company mo. So, ang mindset na gusto kong i-inspire sa inyo is, instead of asking, what can I get from this company? You ask yourself, how can I add value to this company? So, every day, i-challenge mo yung sarili mo na, okay, what can I do for this company? How can I add value for this company? How can I become a better person because I'm working for this company? So, merong growth mindset and giving mindset, because at the end of the day, the most important factor for success is really about serving. If you want to be a successful entrepreneur, you need to have the heart to serve. If you want to be a successful author, speaker, um, corporate executive, it's really about serving. So yun. So take every opportunity as an opportunity for you to learn and grow in character, in competence, in confidence. Because when you grow in character, competence, and confidence, you can take on any role and you would be able to thrive in that role. Whether that role is as a manager, eventually as a VP of a company, or as a CEO of your own business, you can thrive. Great. Thank you. Kasama Well, Lenny. Mas maganda makinig eh. Ang ano ko lang dito, no, na-amaze ako, no, na dating empleyado and then lumipat siya at God is using her. And now, kasi ang tema natin, National Book Celebration, no? Ano yung nagtulak sa iyo, Ma'am Sha, na magsulat at hindi na lang nagsasalita? Thank you po, Pastor Nemi. So, nung empleyado po ako sa bangko, on my first year as an employee, nabaon ako sa credit card debts kasi hindi ko po alam paano mag-manage ng pera. And then that inspired me to read books. So, nag-start po ako magbasa ng books on money management, nag-attend ng seminars, at nag-seek ng mentors. Tapos na-zero out ko po yung credit card debts ko in 3 years. And then nakita ko na ang dami-dami mga young professionals, office mates, friends, na same din yung situation gaya sa situation ko before. Na pagka may sweldo, may bonus, iisipin, saan ako magbabakasyon? Di ba? Gaya po nang na-mention nyo. Anong gadget yung bibilhin ko? So masyado pong short-term mag-isip yung mga kababayan or kabataan ngayon. Tapos na-realize ko, oh my God, itong natutunan ko about money management was something that was never taught in school. At gustong-gusto kong i-share yung information na yun. Gustong-gusto kong i-share. Pero walang gustong makinig kasi sobrang sensitive po na issue ng pera. You cannot just tell your friend, hey, you need to zero out your debts, you need to save and invest. Hindi po na, medyo taboo po yun, especially sa culture natin. So, there is this burning message that I wanted to share, but no one wanted to listen to me. And so the idea of writing a book came to mind. Kasi when you write a book, you're able to release the information. You're able to share the information. And then it's up to the person whether he or she wants to read the book. So you're not pushing your idea on them. You're not pushing your ideals on them as well. So, and to start with, hindi po ako writer. I was a math person. Mahilig ako sa numbers. And then sabi ko, even if writing is on the creative side, there has to be a formula for writing a book. Kasi di ba po sa math, may formula. Basta alam mo yung formula, kayang-kaya mo na. And naman ako yung love ko sa math, sa papa ko kay Dr. Sha Nacino. So mahilig po ako magbasa. Mag-solve ng math problems. So nag-create po ako ng formula para magsulat ng libro. Na kung ang skill mo ay magsulat ng sentence, kung kaya mo magsulat ng sentence, kaya mo rin magsulat ng libro. Because sentences make up a paragraph, paragraphs make up a chapter, chapters make up a book. So it's just a matter of how do you put those sentences together to create a coherent book. At dun po papasok yung formula. So, yun din po yung reason kaya nakapagsulat na ako ng 15 books. And yun din ang reason kaya marami na rin po tayong natulungan na first-time authors magsulat ng libro. May pag-asa pa kasama Francis. Definitely po. Next question ko, no?
alam naman natin na yung mga younger generation hindi na masyadong mahilig magbasa. Now, with your experience, nakapag-solve ka ng 15 books so meaning to say, a lot of our kababayan and other nationalities are buying your books, no? So kasi kung wala naman na resulta, I don't think na makakaabot ka ng 15. So sa statistics mo o yung ano mo, how do you see it? Are we bumabalik ba yung ano nila, yung pagiging mapagbasa ang ating mga kababayan ngayon? Because you were able to write such kind of book. Yes, alam niyo po, sa mundong ginagalawan ko ngayon, personal development space, ang dami-dami pa rin pong nagbabasa. At ang key dyan is, kailangan alamin mo kung ano yung gusto mo, maging sobrang passionate ka dun sa subject na yun. And then, pag ready ka na, yung mga kabataan natin, pag ready na, makikita niya yung mga resources na yun, makikita niya yung mga books na yun. At ngayon naman po, ang challenge ko naman sa mga nagsusulat, mga authors gaya ko, is to make the book easy to read. Easy to read and fun to read as well. Ako mahilig din, nakahiligan ko na pong magbasa ngayon, and sometimes may mga books akong binabasa na, oh my God, ang galing ng nagsulat, oh my gosh, ang galing-galing ng mga words na ginamit. And then, from time to time, I had to check the dictionary. Anong meaning na tong word na to? Anong meaning na tong word na to? Sabihin ko, wag na nga, ayoko na nga. Kasi nadi-distract yung reading pattern. So, ang tip ko sa mga gusto magsulat ng libro is, make it so easy to read. Use simple words that can easily be understood, even by a grade 5 student. So, the purpose of writing a book is not for you to impress people na, ang galing-galing ko magsulat, ang galing ng command ko sa English language. Actually, the more simple the words we use are, the better. So the purpose of writing a book is for you to communicate a message, to serve the audience. It's not to make a good impression of yourself. So yun po, for both sides. Nakita ko yung paghawak mo ng 4 books hindi dalawang kamay na hirap na buhatin. No? Meaning to say, easy to read that they could read it in one sitting. At Yes, later they will go back and really study it well, no? How to apply in their life. No? Now, para maengganyo ang ating mga kababayan, not only to read other books, pero nakikita ko yung mga title nga ng books mo talagang sabi ko, I need to let my hindi naman kids, no, yung dalawang anak ko. I think they need to read it, no? Yung how to save, yung transition, kasi nga panganay ko nakadalawa pa lamang, and then somebody is asking him to iniinggan nyo siyang lumipat sa kanila. Sabi ko, ingat anak. Siguro. Pero sa ating kasama pa sis, hindi na pwedeng lumipat, no? Kasi nasa senior citizen na ako. At sabi nga ni Doc Jennifer Gatiwan, si fan girl here of Sha Nacino. Siguro nagbabasa si Doc, no? Ng aklat niya, no? Ni Sha. Kasi sabi niya, fan girl. Thank you po. Yan yung comment niya. At going back, no, doon sa I do believe they have some way to contact you, yung mga nakabili na at nakabasa ng book mo. So, did you ever receive some comment from them, how they kung paano na bago or something like that, or may questions sila na totoo ba to? Opo, so marami po ako na-receive ng mga messages, emails, tags sa Facebook or Instagram sa mga readers ng libro. Yung pinaka-memorable po para sa akin ay galing sa isang babae na fire siya sa kanyang trabaho. So natanggal siya sa kanyang trabaho, and then iniwan siya ng boyfriend niya. Tapos sabi niya sobrang dami niyang utang, wala siyang savings. Tapos sad to say, gusto na niyang magpakamatay at that time. And then sabi niya, nabasa niya yung book, yung Money and Me. So nag-email po siya sa akin. Sabi niya, nabasa niya yung Money and Me. And then sabi niya, sobrang na-inspire daw siya na mabuhay ulit. Tapos ngayon, yung email po niya, punong-puno ng pag-asa na super excited ulit siya sa buhay niya. So I've never met this woman, but my book talked to her.
Kasi po ang goal ko pa nagsusulat ng libro ay para lang tayo nagkukwentuhan one-on-one. Ikaw lang yung kausap ko. So, and that's a magic when you write a book. You write it for one person. Don't imagine that you're writing it for thousands of people. Imagine niyo po na sa isang tao mo lang siya kinukwento. Because the magic is, if you're able to talk to one person, then you can talk to thousands of people one at a time, or even millions of people one at a time. Mhm. Okay. At well, hindi naman po pwedeng hindi mo sabihin yung mga naiinganyo ako sa mga title pala ng mga books mo kasi it relates to me kahit na nasa senior citizen na ako, and then to my two kids, at and then yung sinabi mo nga na talagang paano ka nakawala sa pagkaka mo ng credit card, no? Just imagine 3 years to overcome, kasama Francis, parang may kalakihan yung bino challenge sa iyo para makalaya dun sa naging bumihag sa iyo. And you believe na marami din po sa atin na gano'n na maaaring hindi ganun kalaki, but somehow from time to time kasi nag-iisip sila paano ako makakalaya sa utang. So yung nga sinabi mo, yung tinitingnan ko nga, how to make your dream comes true, conquering stage fright, kagaya ko, grow your business. Uy. Opo. And ano pa to? How savings saved my life. Parang testimonial ang dating, no? Opo. So yung how saving saved my life, sinulat po siya ng kaibigan ko. Isa rin po siya sa mga nag-consult sa akin paano magsulat ng libro. Yeah. Eto, is it time to quit your job kasama ang Francis? Hindi tayo po pwedeng mag-quit sa job natin because our job is to find people how we could save them from sin. Yes. So we cannot quit that kind of job. Kasama namin. Ito pa, money and me. Yeah, no? Believing is just the beginning. Nako, talaga nga it will revolutionize their life pag ito ay although tayo naman mga lingkod ng Diyos, we encourage them, but sometimes we don't give them steps. So I think it will be a big help to them. Now, ang importanteng isa kasamang namin na gusto ko itanong. Siyempre, Okay. maraming nakakarinig. Nai-impress nga tayo dun sa title pa lang. Hindi pa natin binabasa, nai-impress na tayo. Yes. Saan ba nabibili ang mga yan, Sha? Para naman Okay. makatulong sa'yo, ma-promote natin. Thank you po, Pastor Francis. So, magre-reprint po kami ng mga libro kasi currently po out of stock po yung mga printed copies ng libro. And during the pandemic, hindi na po kami nag-print because of logistics issues or concerns. Magre-reprint po kami starting ngayong December. So, sa lahat po ng mga gusto nitong libro na to, or kahit ano sa mga libro ko, pwede niyo po akong kontakin siya kayong team ko. Punta lang po kayo sa aking website, shanacino.com. Ilalagay din po yan ni Kim sa comment section sa Facebook, shanacino.com. And yung aking pong free ebook na How to Make Your Dreams Come True, pwede niyo po siyang ma-download sa shanacino.com/dreams. Yes. Wow. Okay. May panibagong si Dr. Nining, si Doc Jennifer Katiwansi, Audience of One. Yes, opo. Audience of One. Yeah. Anyway, meron lang ako on a macro scale siya, no? Because nakikita ko naman na yung economic mind ay nakikita ko na parang nakaka-inspire. And kasi nakikita natin, if you go to another country, like pag nag-abroad ka, nakikita mo yung differences, nakikita mo yung parang sana ganito kami sa Pilipinas. Ayan. And that's why, like for example, just came from Thailand and nakita ko na yung exchange rate pa lang nakikita ko, mas umaangat na sila.
yung piso natin, ah, Dati magkapareho. 160 ang palitan sa BAT, ano? And parang pumapasok sa isip, what seems to be the problem of our country? Kaya nga, ikaw, ba't kaya parang we're lagging behind our, even ASEAN lang, ASEAN neighbors pa lang. Parang we're lagging behind na. And I hope yung gap hindi lalayo. Sana Lumiit. natin. Mapaigsi natin yung gap. Ano sa tingin mo? Opo. Ang ganda po ng tanong niyo, Pastor Francis. So, galing akong Europe nung May and then galing akong US nung September. Sobrang layo talaga ng difference. And ang daming times na nasabi ko, sana ganito rin sa Pilipinas. As simple as, kaya mong maglakad ng malayo na feeling mo safe ka kasi may pedestrian talaga na pwedeng lakaran. Dito po kasi sa Manila, tinry ko maglakad. I think mga 2 kilometers lang yung nilakad ko kasi wala akong masakyan na Grab at that time. Sobrang takot na takot ako, 7 p.m. pa lang yun kasi ang dilim ng ng daan. So it's something na hindi ko na po uulitin. So yun po yung nakikita, ang dami ko nakikita na sana ganito kasi I'm sure masipag maglakad yung mga Pinoy. Masarap kayo maglakad, exercise yun. So caveat lang po, hindi po ako economist, although yung aking napag-aralan sa UP Diliman ay business economics. Ang nakikita ko po, magaling yung Pinoy. Magaling po tayo. Magaling tayo in terms of yung character natin. Magaling tayo in terms of yung pagiging competent natin sa mga bagay-bagay. Yung skills natin magaling. Marami rin po tayong resources, especially natural resources. So ito lang po ay aking opinion bilang simpleng mamamayan na may care sa bansa natin. I think it's more of management ng resources. Hindi po masyadong namamanage ng maayos yung resources. Hindi nagagamit ng maayos yung ating mga resources, whether human resources or natural resources or even money ng bansa natin. At hindi po lingid sa ating kaalaman na medyo may problema po talaga tayo sa corruption and leadership. So yun po yung nakikita ko. If we have great leaders who really use our resources well, na gagamitin po sa makabuluhan at para sa ikakabuti ng lahat, I think sobrang laki po ng leap na magagawa ng Pilipinas. Well, wala na tayo kasi isang dugtong lang. Kaya nga napakaganda na na-interview natin si Sha. Because parang nakikita ko if yung kanyang tribe will expand, mas marami pang Sha na ma-produce ang Pilipinas. Tingin ko yung mga nakikita natin mga kakulangan ng ating bansa. Kaya nga nasa youth, nasa mga kabataan. Kagaya ng sinabi na rin ni Rizal, nasa kabataan ng pag-asa ng bayan. Yun lang yung may dudugtong. Ang ganda po. Salamat po, Pastor Francis. Yes. Ang yun po yung gusto natin mangyari, mag-multiply yung mga kabutihan, yung mga tao. At ang ganda po ng ginagawa ninyo, Pastor Francis and Pastor Nemi, kasi nag-share po kayo ng good news. And of course, you bring people closer to God. And sabi niyo nga po, para matulungan yung mga tao na maiwasan din yung mga kasalanan para lahat po tayo ay mailigtas. So, ang ganda po ng ginagawa nyo. At sana po lumago din po ang tribo ninyo. Sorry Thank po, you. nakat ko kayo, Pastor Nemi. No problem. Baka kasi yung next broadcaster natin magla-live siya. Kaya, okay. No? Thank you, Ma'am Sha, no? Kababayan natin po. from Kabagan na Isabela at nagkaroon na siya ng 15 no na books no at magaganda yung mga books no kasi down to earth although hindi ko pa binasa, may mga review lang ako nakita kagabi dahil I need to see something then at sabi ko this will help na yung mga taong gustong mabago ang kanilang buhay. Kaya sa ngalan po ng ating makasamahan na sila Ray Joshua Gabao, si Chief Tech JM Magulyado, si Janine Javier, Norlin Gitilid, likewise si Val Marcelino, ang ating station manager na si Ted Dolohan. Ang inyo pong nakasama sa araw po ng Miyerkules, ika-23 ng Nobyembre 2022. Okay, kasabang Francis Aquino po. Thank you, Sha. Maraming salamat po, Pastor Nemi, Pastor Francis. At sa lahat po ng mga nanonood, maraming salamat po din kay Dr. Dolohan.
And sa papa ko sa pag-connect sa aming dalawa. Okay, no? At yung sabi nga ni Ma'am Sha, sa nais na makakuha ng free ebook, How to Make Your Dreams Come True, mag-ano lang sa www.shanacino.com/dreams at makakakuha kayo. Sa usaping ating natalakay, maging ano pa man ang kahilatnan, ang Diyos pa rin ang papupurihan dahil sa kanyang katapatan at kadakilaan. Pagpalain nawa tayo ng Diyos sa araw ng Miyerkules. Deme Canas, nagsasabing good day, God bless po sa ating lahat.